Isa mapagpalayang araw po sa inyong lahat, mga kaibigan. Ito po ang kawal ng demokrasya, kawal ni Carbonell. Nagsasabing, Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillah Rabbil Alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar. Mga kaibigan, meron pa po tayong siyam na araw bago po yung tinakda po nating araw ng duelo, November 10, 9 o'clock in the morning sa Luneta. Ang duelo na po yan, ay hindi dahil sa ako ay siga-siga, kundi dahil sa ako ay Pilipino. Sapagkat, nung diniklara ni Baste Duterte na pagbalik nila sa Malacanang, bobombahin niya ang Ilocos Norte, sapagkat maraming adik doon, pareho ng ginawa ng tatay niya sa Marawi City ng kanilang bombay ng isang siyudad ng mga Muslim, abay, po pong pagbabantayan at sapagkat kilala ko po mga Duterte, eh ginagawa po nila yung mga walang uh, walang pangundanan ang mga krimen laban po sa mga Pilipino. Tulad po na aking deklarasyon, hindi po totoo yung war on drugs. Yan po ay war in order to grab power. Sapagkat sang Sangayon po sa isang manunulat, hindi ko na matandaan kung si Frederick Nietzsche yan or si yung isang philosopher. Ang sabi niya, If you cannot let the people respect you, let them be afraid of you. Ibig po sabihin, pag hindi ka kayang respetuhin ng mga tao, baya mong takutin mo sila at matakot sila sa iyo. Eh kung yung pananakot niya, ginagawa po nila, tulad ng ginawa nila sa Marawi, tulad ng ginawa nila dyan sa mga kaawa-awa mga biktima ng EJK, abay siniseryoso ko po yung sabing bobo bombahin ang Ilocos. Eh, marami po madadamay. Eh. Kaya nga po tayo, hindi naman tayo siga, hindi naman tayo barumbado, pero naninindigan po tayo. Ang sabi ng isang kaibigan ko, bawal maghamon. Bakit hinamon mo siya ng duelo, bawal yan sa batas. Ang sabi ko, malit na kabayaran lamang yan, yung pagsuway ko ng batas na yan. Ang masama, duelo one-on-one, on one, duelo para sa karangalan, isa lamang sa amin ang mabubuhay. Eh, yung bombahin ng buong Ilocos Norte, sabi, uh, libo, dan libo po yan, nang walang kalaban-laban. At yung pagbomba ng Marawi, sabi, napakarami pong Muslim, kapatid po natin ang mga Muslim. Ako po ay Muslim din, balik Islam po ako. Katunayan, si Robin Padilla, eh balik Islam po yan, pero hindi ko po ginagalang yan sapagkat ang tawag po namin sa, sa hindi mabuting Muslim, haram. Si Robin Padilla ay haram. At natatandaan ko nung kanya pong uh, sa akin yung pakikipag-usap niya kay, kay Duterte na kanyang kaibigan. Ang sabi niya, Boss, gusto mo kausapin ko si Waldi Carbonell? Bakit? Sabi ni Duterte. Ba't mo kakausapin? Eh, panintira sa iyo eh. Nagsalita, naging uh, guest speaker siya sa Rotary Club ng Makati. Tinitira ka sa AJK, tinitira ka sa Ninja Cups. Tinitira ka niya. Siya lamang ang nag-iisang tumitira sa'yo. Tapos, yan sa YouTube niya, ikaw parati araw-araw ang ang pinipiskalize o binabantayan. Ang sabi sa kanya, wag mo itindi niyan. Walang nanonood diyan. Walang naniniwala diyan. Tingnan mo ngayon kanya subscriber, tingnan mo yung viewership, kukonti, wala yan. At meron pa siyang sinulat na libro ikaw ang cover. A country run like hell. Ito po yun. Ang sabi ni Duterte, ah, nakita ko na yan. ko sa basura, sayang ang pera. Biro mong nag ang taong bayan para sa isang kasinungalingan pareho niyan sa libro ni Carbonell na yan. Wala yan. So, mga kaibigan, hindi po raw tayo inintindi. Pero gusto ko, intindi nila na naninindigan ako at kung bawal yung maghamon, mas bawal yung magsasabi na bobombahin ko ang Ilocos Norte. Bubongkalin ko patay, itatapon ko sa West Philippine Sea. Tingnan natin. Mas tama ba yan? Mas moral ba yan? Binomba na nga marawi, pinaalaala pa sa atin. Masakit yan sa mga nabomba. Pero bago po tayo magtungo dyan, Anyway, kinalimutan po ni Robin Padilla na. Sabi niya, okay, sige, sige boss. Basta ako nag, nagmamalasakit lang sa'yo. Eh, siguro nagpapaligsahan sila ni Bongo kung sinong mas malakas subipsip. Wala rin po akong pakialam dyan sa kanila. Ang akin pong pakialam ngayon ay pasasalamat ko sapagkat dumadami po ang ating viewership at lumulobo po ang ating subscribers. Maraming salamat po. At lalo tigit, Abay, dumarami po ang nag-o-order itong libro natin. Alam po ninyo, wala ko sponsor na politiko, wala ko sponsor na partido tulad po ng inyo napapakinggan. Ang akin po ay nasa katotohanan lamang. Kahit na kaibigan kita, pag nagkamali ka, sorry ka. Kahit na halimbawa, brad ko sa fraternity si Jojo Malbinay, eh, lumalabas na siya ay mandarambong sa kaban ng bayan, eh, hindi ko po inalintana yung aming pagiging uh, fraternity brother. Ngayon, ang ating pong pagsusulat at pagsasalita dito sa ating pong programa ay tinuturing kong sagradong gawain. At dito po, sa libro na ito, nandito po ang mga ebidensya ng krimen ng mga Duterte. Nandito po. Pati yung pag-amin ni Las Cañas, nandito po yung paninindigan po ng Integrated Bar of the Philippines nung tinangka ni Duterte na bawiin ang amnestiya na binigay ni Pinoy Aquino, President Pinoy Aquino kay Trillanes na nindigan ang Integrated Bar of the Philippines ang sabi, once the amnesty is granted, nobody can withdraw that or declare that is uh, void ab initio. Ang ibig sabi ng void ab initio, Latin po yan ang sasabing walang uh, walang kapaninidiga, walang katuturan, walang legalidad. Walang legalidad magmula sa umpisa. Salamat po sa mga bumibili. Ang pag-order po ninyo ng libro ko ay tanda, kaya hindi ko kayo tinatakot ha, tanda ng pakikisa sa aking paninindigan at advokasya. Salamat po. Hey! Lalaki na po ang ating pong... Lalaki po. Ngayon, hindi ko po... Hindi ko po sigurado, napakarami po nito mga umorder po sa atin, napadala na po natin. Meron po tayong sampung o pinadala kahapon. Hindi ko po alam kung meron akong karapatan na basahin ang kanilang mga pangalan sapagkat meron pong malaking takot na bumabalot sa ating mga kababayan. Ayaw ko pong mabigyan sila ng dahilan para sila'y matakot. Sapagkat alam po ninyo, itong libro ko, nung akin po nilunsan ito, kasagsagan ng pagiging pangulo ng demonyo at berdugo na si Duterte. 2018. At sapagkat uh, mga kaibigan po natin ay nagsuporta, bumili, bumili, bumili. Nagpa-reprint po tayo. Alam po ba ninyo yung printer? Ayaw, ayaw na po mag-reprint. Sabi ko, pare, kahit nadagdagan mo na ng konti yung printing cost. Ayaw po, sabi sa akin, Kawaldi, pasensya ka na. Sapagkat pag nireprint ko yung libro mo, magkakahiwalay na kami magkaasa mag magkaasawa. Kako bakit? Anong pakialam ng libro ko sa inyong paghihiwalay? And sabi niya, yung libro mo ay masyadong uh, anti-Duterte, masyadong matapang, at lalabas na kami ay parang uh, sumusuporta sa iyo. And sabi ng kumari ko, baka kami mapahamak, baka ikaw ay tambangan, Aba, hindi na po niya nireprint. Naghanap po ako ng mga ibang printer at nahirapan po ako. Ngayon, meron na po tayong reprinted copy. Maraming salamat sa mga bumibili. Kung -um order ang pag-order po ninyo ng libre, libre ng libro ko. Ay, hindi po libre ito. Libro pala nakasulat. Ang pag-order po ninyo ng libro ko ay tanda ng pakikisa sa aking paninindigan at advokasya. Salamat po, pati viewers natin ay nadodobli na. Ibig sabihin, marami ng Pilipino ang namumulat at maraming Pilipino na ang naninindigan. Pero meron po tayong isang kaibigan na sabi niya, I don't mind being uh, mentioned. Hindi po ako natatakot. Ang pangalan, Ricardo Seralde. Salamat. Meron po naman, dahil sa naramdaman niya siguro na malaki ang naitutulong ng libro ko sa aking pong adbukasya, abay bumili po ng tatlo. Yung isa bumili ng lima para raw tulong sa aking programa at tulong sa aking advokasya. Maraming salamat po. Ang ibig po sabihin niyan, order po kayo. Ito po ang pag-order. Nangingiti po tayo kasi natutuwa yung ating pong assistant dito, yung cameraman natin. Ito pong text ko ay simple lamang po ang pag-order. Isulat lamang po ninyo, i-text yung inyong pangalan at full uh, delivery address sa 0962 -924 -3527. Ayan. I-text lamang po ninyo. Papadala ko na kayo ng libro. Pag natanggap ninyo, hindi po libre yan. May bayad yan na isang libo. At, i-gigigas po ninyo yan ng 0962 122 3127 Ayan. So, muli. Meron naman tayong konting babala dito, no? Ang pag-order po ninyo ng libro ko ay tanda ng pakikisa sa aking paninindigan at advokasya. Pag ayaw nyo pong mabanggit ang pangalan niyo at uh, ma-identify na kayo ay sumusuporta sa ng demokrasya, eh, i-text it lamang ninyo na huwag na pong banggitin ang aking pangalan. Okay po. Papasalamatan ko na lamang kayo. O nga pala, meron po tayong uh, bonus dito po sa libro natin ang libro po natin ay mayroon pong sa lahat ng umuorder, order nilalagyan ko po pa rin ito ng dedication. Ayan, nababasa po ninyo. May dedication po. Personalized dedication. Dito po sa umuorder order po ngayon. Thank you. Ayan. Special author's copy for Mr a uh, letter C and letter C. A new friend and co-dreamer for a better Philippines para sa iyo at sa bansa, Waldi Carbonell. May dedication pong matatanggap kayo sa libro na ito. Ibig sabihin, nung bumili kayo ng libro, buhay pa ako. Ang sabi ni Linggoy Alquaz, yung dati pong commissioner ng National Telecommunication Commission, nung nilulunsad ko po ang libro na ito sa UP University of the Philippines by alumni. Abang sabi niya, bumili na kayo ng libro ngayon habang buhay pa si Carbonell. Pag namatay yan next week, eh, magiging 1,000 pesos ninyo, magiging halaga, ay uh, ma magiging 50,000 pesos na raw. Ngayon, akin pong bibigyan ng diin yung pag-amin ni Duterte sa Senado. Diyan ko nakikita na masyadong pagsipsip niya sa mga polis. Ang ibig sabihin, natatakot siya sa kanyang buhay at ang kanyang pag-asa ay maging bodyguard niya yung 180,000 na mga polis. Kaya niya para sinasabi, kawawa mga polis ko, pag nan-demanda yan, walang makakain sa kanilang mga anak, walang pang walang pang uh, ako na lamang ang inyong demanda magkita-kita tayo sa impyerno lahat ng lumalaban sa akin magkita-kita tayo sa impyerno abay uh, Mr. President sorry hindi ka ako pwede makipagkita sa impyerno una hindi ko alam daan doon papunta doon wala yata sa ways wala sa mapa Sorry, hindi, hindi, wala rin ako plano pa rin ni Senator Risa Antiveros. Walang plano magpunta ng empyerno. Simple na lamang. Hihintay na lamang kita sa luneta. Mag-ama kayo. Magsama kayong dalawa dyan. Malayo yung empyerno. Hindi ko alam ang daan. Ililigaw nyo na naman ako. Baka ako mapunta sa langit kasi sa mukha ko. Mga kaibigan, hanggang ngayon, walang pagsisisi. No remorse. Itong si Duterte, pinanindigan niya na siyang mananagot sa bawat napatay ng pulis. Di mananagot ka, animal ka. Hindi kita, hindi ako makikipagtita sa iyo sa impyerno. Una sa lahat, hindi air condition no, mainit. Pangalawa, hindi ko alam ang daan, mabuti ka, memorize mo, tagadong kayata. Wala sa ways, wala sa mapa. Simple na lamang, sa luneta na lang tayo magkita, wag sa impyerno. Sa luneta, magpakalalaki ka. Yung impyerno, eh, hindi ko alam kung saan yan. Pero ang luneta, kahit na driver mo, kahit na maid mo, alam ko nasan dyan. Sa, sa, tapat ni Dr. Jose Rizal. Diyan tayo magpapanagpo alas 9 ng umaga, November 10. At ako po ay nandyan. Dumating ka hindi, nandyan ako. Pero please, dumating ka, dumating ka, ipakita mo may dangal, ipakita mo may konting totoong tapang ang mga Duterte, hindi na hindi nagsasamantala sa mga mahirap, sa mahihina sa walang kalaban-laban. Ito, lalaban sa iyo. At mamili ka ng iyong uh, sandata. At ako ay nandyan. Mula sa baril na lisensyado hanggang sa itakan. Ito ay ako po'y Muslim. Ito po ay itatagpas ko sa liig mo sa dami ng utang mong animal ka sa Pilipinas. Ngayon, ipakalat po ninyo itong video na ito para makarating sa kanila. Kasi sasabi naman niyan kay Robin Padilla, ay wala nakikinig dyan, hindi nga na, hindi nakarating sa akin. Pag nakarating ako, nandyan ako. Sino man yan, uy, hambugero lang yan si Carbonil, uy. Ay, hambugero lang. Diliman, uy. Pugi lang, uy. Mga kaibigan, Muli, marami pong salamat sa mga darating na araw. Siyam na araw pa bago po magkasubukan. Duelo ng may dangal. Kung hindi dumating, walang dangal. At kung sabi niya, hindi, namong kita magpunta ng impyerno. Sorry, hindi ko na address nyo. Luneta na lang. Andyan ako alas 9 ng umaga, November 10. At kayo mga nakikinig, maraming salamat po sa pagbili nyo ng libro suporta po yan. Ako po ang kawalan demokrasyang maninindigan hanggang November 10, 9 o'clock in the morning and beyond. Eh, pagkatapos po niya, pwede pa rin kayong bumili ng may firma sapagkat buhay pa ako niyan. Hindi darating yung mga demo na yan. Pag dumating, eh, panay pong practice ko sa aking pass draw eh, para po nabuhay ulit si Fernando po Jr. niyan at diyan po sila medyo ninenervyos sapagkat merong isang tao na mitopak na hindi natatakot sa kanila at ang tao na yan ay ako po ako po si Kawaldi Carbonella at sasabing iniibig ko ang Pilipinas Allahu Akbar